Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Ano ang tamang verb para sa if clause ng sentence na to? Naisip niyo na ba ang sagot? Sige, let's see. Ang tamang sagot, letter D, weren't, if it weren't so expensive. Bakit kaya? Obviously, hindi pwede ang A at B dahil mga present forms sila. Ang would by ng sentence ay nagpapakita na past form ang ating gagamitin sa sentence na to. Hindi rin pwede ang C dahil kahit singular pa ang subject at past ang verb form, hindi tamang gamitin ang was basta second conditional. Meron gumagamit nito, accepted siya, pero strictly sa grammar, hindi siya tama. Hindi siya pang subjunctive mood at ito nga ay second conditional structure. Makakarinig tayo nito na ginagamit sa mga conversations or sa kanta, gaya ng kanta ni Justin Bieber na If I Was Your Boyfriend. Pero ang kanta ni Beyonce, gumamit talaga ng tama, If I Were a Boy. Kung may English test ka at may item na kagaya nito, huwag mong piliin ang option na to. So, bakit si D ang sagot? Sa B, verb ang gamit sa second conditional na sentence kahit past singular ang subject, were dapat ang verb. Binabanggit ko kanina yung second conditional. Ano ba itong second conditional sentence? Well, tumutukoy ito sa mga sitwasyon sa present time na imaginary lang. Iba sa katotohanan, isang wishful thinking or unreal. Kung susuriin natin ang ating sample sentence, ano ang totoo dito? I will not buy it because it is so expensive. Hindi ko bibilhin ang damit dahil napakamahal nito. Ito ang real situation. Kaya may katotohanan ba ang sample sentence? I would buy it if it weren't so expensive. Bibilhin ko ang damit kung hindi ito sobrang mahal. Bibilhin ba? Hindi. Hindi ba sobrang mahal? Napakamahal. Ito ang unreal situation or imaginary situation. Bibilhin ko ang damit kung hindi ito sobrang mahal. I would buy it if it weren't so expensive. Dahil unreal, imaginary, or wishful thinking lang ang second conditional sentence, simple past tense ang gagamitin nating verb. Ito yung kanyang grammar identity. Ang second conditional sentence ay merong main clause or independent clause. Ito yung dito, I would buy it. Meron din itong subordinate clause or dependent clause. At ang dependent clause nito ay magsisimula sa if. Basta second conditional, ganito ang form ng verb sa main clause. Would plus base form. Ayan, would buy, would dance, would go. At basta second conditional, ang verb sa if clause ay dapat simple past tense. At kung be verb, were ang ating gagamitin. Tingnan ang iba pang halimbawa. I would talk to him if I were you. Would plus base form sa main clause, were sa if clause. Meaning, makikipag-usap ako sa kanya kung ako ikaw. Possible ba na ako ay magiging ikaw? Only sa ating imagination. Kaya second conditional ito. So, madalas, ginagamit natin ang structure na to sa pagbibigay ng advice. Kung in-imagine natin na, what if tayo ang nasa sitwasyon ng iba? Ano ang ating gagawin? Mga ganun. Another example, I would buy the dress if I had enough money. So, would plus base form and simple past tense, had. Meaning, bibilin ko ang dress kung kasya ang pera ko. Possible ba na mabibili ko ang dress ngayon? Hindi, dahil kulang yung pera ko. So, hanggang imagination na lang muna ngayon. More examples. She would join, with plus base form, she would join us if she didn't have a class this time. And simple past tense. I would tell you everything if I knew the whole story. Simple past tense dito, would tell naman sa main clause. But wait, there's more. Dahil nga wishful thinking ang meaning nito, pwede nating i-express ito gamit ang verb na wish. I wish the dress weren't so expensive. So, simple past tense din siya at were ang gagamitin na verb. I wish the dress were affordable. Ganun din, were ang gagamitin. I wish I had enough money. Simple past tense din ang gagamitin. I wish I knew the answer. Simple past tense din ang gagamitin. At ito ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko. Maraming salamat. Have an awesome day!